Prito. Prito isda. I think so. Ito ako ang sabaw. Yung kanina, yung kaninang dinakip. Dinakip! Kinuha pala. Hinuli. Hinuli. Ngayok po, hinuli. Welcome back to my channel, and this time we're gonna eat our dinner. We're swimming lunch may kanina. So this is just like a few kilometers from our resort. So try kaming pumunta dito. Marami pa lang mga restaurants at hotels. So try namin ang pagkain dito. So we're gonna eat our dinner mamaya. Gusto mong ice-ish? Prito. Prito isda. I think so. Ito ako ang sabaw. Yung kanina, yung kaninang dinakip. Dinakip! Kinuha pala. Hinuli. Hinuli. Ngayok po, hinuli. Kubag di mag-rice. Ugma na. Ang aming Mait. dinner. Myam pla. Myam pla. At spicy. Wala pa. Spicy. Sabaw alay. Saka prito. Prito na isda. Ano yung sus? Sabaw. Enjoy. Okay lang sauce. Enjoy our dinner time. Alam kayo ni? Alam. Kani di pula na. Oh, isda bigo. Tana bigo mo mo pa. Gumera. Ano ba sila? Kabukog-bukog lang ako. Alam.
Halang gyud mo to. Pero di kaayo. Alam ka. Ano eh? Mas yun na pula. Ano mo din Oh. Nagtuo kini mo. Friend. Katong long loy katong. Natak Ano ilang sa bawah ba na yan ang sauce sa isda? lamian ta di ba? Yan ang rice. Ano sa pinaka-large? Ito na side. Yeah. Udah atas sa basi init. Dito sa pinaka-large. Press it. Friends. Gutom na ba? Tama lang. Ano dapat ganyan sa basket? Also, aquarium? Ito yung ginakip kanina sa aquarium. Criminal kay yung binak. Hinuli. Ang mga dahon o nagbitay. Ito ano lang nga. Ito bitay. Fish. Kanan ka rin, Bek. Ito yung bill. 1090. So, Hindi na? Pagkara ka niya, 170 mo. Ang isa? Sige nga, itong plato. Katong stir fry, 170. so we're done our dinner. So we're heading back to our resort. Oo, dito.